Hello, good morning guys. Welcome back again to my channel, and if you're new to my channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong uploads, and you'll be notified kapag meron akong bagong uploads na videos. And for today's videos, chicken breaded skin. Ayan. Ito siya. Chicken skin na breaded na siya. Okay na siya. Ready to fry na lang siya. And ito. Gusto ko siyang tikman. Ano na siya? Parang frozen. Tapos may breaded na siya. Ready to fry na lang talaga siya. Chicken skin. Siya.